Bakit testingin ko? Itong Japan na ano? Nag-transfer? Oo. Doon ko na testingin sa mga bata sa Tagalog. Hindi pa nabalik. Ay, nasa USB. Ang manipis lang sa kanya ay tinaklap mo nang nagtuklap ako eh. Ang manipis lang sa kanya ay itong pinaka-papel. Pero yung piniprint, nagsingkapal din. High-tech.